Ano nga mayroon dyan sa malaking akasya? Ay! Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. For today's vlog ay maglalagay kami ng organic sa dragon fruit. Ito ay galing pa sa in-order po namin galing pa sa Bulacan. Yan. Yan guys, ayan, nakikita nyo po yung mga kinaban na yan, yan, organic yan. Ibubuhos namin yan dyan soon. Pero unahin muna namin yung yung dragon fruit kasi mas kailangan niya ngayon, yun. Kasi namumunga na siya, may mga bulaklak na. Si JJ hindi natin kasama, siya busy. Bantay pamangkin. Bawal. Tara guys, samahan niyo po ulit kami. Let's go! Let's go po. Go! Saan ka? Doon, sa dragon fruit. Gasabog ka na dito? Ayang nakikita nyo na yan guys, organic yan. Magkano nga isang kaban nito te? 180. 180. Bali nasa 300 kaban yun. Magiging 4,000 pa daw ang abono. Ano yun siya? Ulan? Inaano mo na dyan? Kayo magganyan na kayo mga ka-farmers. Grabe naman. Magkano ba dati yung abono? Ano lang yan? Yung urea lang mahigit 1,1 gano'n urea. Bakit naman umabot sa 3,500 ngayon? Grabe naman no. Okay, kasi kaya ulan. Mag-aamoy pupo tayo ng manok ngayon guys. Baka may dis pa yun. Lalo pa ako. Yung iba? Hindi gaya nga, nakalipstick pa. Mag-gamot ng kain. Kasi may uod dyan yung maliliit. Oh, ay na, kabang set. Ito na siya guys. Ako lang mag-aamot pa. Ngayon lang ako mag-amoy ng organic guys na ganitong karami. Kaya subukan ko kung kaya ko. Yung amoy. Hindi pa nag-face mask. Oh, Kasi Kuya Ulan. Naghahagis na. wala kang face mask dyan sa. Kung bigyan mo ko ng pikon pa dyan. Kahit isang blow. Parang magbukas. Baka mapigit ate ko. Kuya Ulan, ilan tong in-order niya dito sa Palayan? 290? 390. Kala ko isang daan ko lang ate. 290 nga dito, isang daan. Tsaka hindi, 20 dun sa sa baryo. Ano yan na? Bali, 290 kabans guys yung ihahagis ni Kuya Ulan dyan. Ikakalat. Buhatin na lang yan oh. Hirap ng kamay ko eh. Baka lalong magsiwa. Yan o. Biruin nyo yan. Guys, mag-o-opera lang kami ng Pupo ng manok. Kaya basa. Nalang po pa. Dali mo na to oh. Batin mo sila oy oh. Dublin mo yung mas. Na. Wala nang panglubli. Dito magsimula. Hindi bunga na. Kunti pa lang. Pero kapag umulan na guys, yan? Sunod-sunod na rin yan. Nasangar. Tiangot na. Kaninang umaga sana nagdapas pa yung ganito. Kanina lang siguro ito ay kagabi. Buka. Nagbuka. Kaninang umaga sana nagganito tayo din. Ay, bagay na pinunta ko kanina natin. Ingat kasi pag Sobrang ingat. Ito guys, pwedeng gawin siya Wow, pa naman yan.
Puro talaga to guys. Puro din yung amoy niya. Tayo nyo kasi. Hindi ka namoy tayo. Tayo nyo. Mabigat man, hindi ka namoy tayo. Nabulagan. Nasa na yung tapos nito? Pero hindi ka na maano. Hindi ko yung ulan, tanong niyo baka may gapas. Nagapas yung ulan? Gapas! Kunin mo nga basang. Ha? Gapas. Mali. Doon kay papa mo. At magkapasin mo. Pala natin! Di mata nga may deposit si gapas. Kano ko ang birok doon ba lang? Dapat may bao kayo. Gloves ka na nga. Kung may isa tayong ganito. Pero ito. Baka tong isang side lang guys yung matapos. O kaya kalahati lang. Oh, humin mo. Dapat to mabasa. Guys, kailangan nating wag huminga. Para hindi maamoy ang tahay ni Basang. Abangin ng tahay mo. Ito guys is purong-purong ano to, tayo ng manok. Gagandang natin. Baka hindi naman ito maano. Yung mga nagamanukan, bubli ang kita nila. May tayo. Okay. Kaya may tube kita pa. ano. Tayo kayo ng manok. Kaya Ikaw. tao ko. Ibaba mo nga ito. Mga dubli ng mas pero tagos pa din eh. Ibaba mo nga hindi na ako makakita. Ito. Mamamoy ko eh pag ano. Buti ka walang tae. Buti ka walang tae. Init. Bayawan mo yung mga gloves nila. Bayawan mo yung mga gloves nila. Kadali mo mga kusa eh. Kainit pa to ah. Mainit-init. Ay, nabulad siya eh. Mainit ka na nabilider eh. Kahit bawasan nyo lang konti ante. Huwag nyo lang masyadong ano. Kunting bawas lang. Ito yung mga natanggal na yan, mga fungus. Nakakot ni Ate Nerissa. Fruiting season na kasi, palapit na ang kanyang fruiting season. Tsaka mag-uulan na kaya kailangan niya ng vitamins. Ano? May flower bud. Ito oh, tatlo yung bulaklak niya.
Yung mga alaga naming pabo. Ang laki. Laki. Langhot, sarap. Labo. Sa susunod na to guys, itong kabilang side. Kasi baka gabihin din kami. Sobrang init kasi kapag kaninang umaga. Walang kahangin-hangin. Buti ngayon nagligam na. No, Basang? Ha? Masaya ka na ba dito? Bulak ang kalaro. Mga manok ang kalaro mo, pato. Manok pato ang kalaro niya. Pabo. Kaisar ka ba na tayo guys? Natin. Yan, pangalawang kaban. Yan, para maganda ang kita. Bunga kayo ng sagana. Hindi agkurad. Kagkurad na naman kayo may punggo. Nung nakaraan kasi guys, last year na maraming na damage, maraming reject. Hindi maiwasan ang reject. Dahil sa yung balat. Kahit anong Bakit? tao pa na Bahala ka dyan. try mo din. Inuwakan mo sana si mama mo. Pulot din, ito ka din. Ito, bunggus na to. Dapat naka-gloves ka kasi atin na isa. Kaya nga matinis, yung sakit. Kasakit pa naman niya tusok. Anong gawin ko? Bunutin ko yung ngipin mo? Ito guys, kailangan maputol to. Sa atin ni Risa ang taga-pulot. Ang baho. Di ba din matalay? Hindi na kasi masyadong naalagaan to. Aminado naman kami dun eh. Talagang napabayaan na. Kaya si Papa hindi niya na rin kayang dito. Trabaho. Si Kuya Ulan naman sa lang siya, sa bukid talaga. Lalo kapag tag-ulan to guys, naku, ang dami na namang punggos.
Ayan, sana maganda lang kayo ha. Huwag kayong magkorad ha. Huwag madamig sa inyong balat. Dito Pino. Yun sa dulo Tita Pino, madami na rin yung kwan, bunga. May malaki na dan? Ha? May nakain ka ng bunga dito? Hindi? Ilan? Isa. Isa. Sing nagpitas? Papa. Masarap? Matamis? Naunahan pala kami guys ni Basang sa bunga na nahinog. May nakuha man si Tita Pino dito, isa. Ang dami na rin pala siya. Flower buds. No, ayos yung gamit mo tira. Tong. Ayos ng pang-ipit ko guys. Wala oh, butas. Baka may ulog. Baka may ahas. May nakita si Basang dito eh, di ba? May nakita ka mong ahas dito? Kaliit. Maliit lang. Kami dalawa. Ang dami talaga dito eh. Ano, kaya pa? Kaya pa. Ang amoy, ang di kaya. Nakalimang kaban na tayo? 4. Yan, si Auntie Pasing at si Auntie Ligaya naman yung taga-trim ng damo para lang nailagay yung organic. May isa pa tayong ano ko na. Ang daming butas. Naku, Ante, may ulog. Kadaming butas, baka may ahas. Kaya nga, patakot. Wala nang nakakita ko ng dalawang ahas. Wala na, natakot na ako sa daan. Ayan na! Ay, wanawa. Yun. Itong mga ganito kalaki, mga ano lang yan. 3 weeks. Ayan, pwede na. Pwede na siyang harvestin. Palubog na ang araw. Tara, tara. Merienda muna. Kape-kape. Sarap mag-ano dito pag ganitong oras eh. Wala, ang kainit-init. Ano yan, sila yan? Punggos. Parang bago man yan. Yung mga may batik-batik na ano. Supling. Yan talagang kalaban din ng dragon fruit eh. Hindi mo na ano na nagamot, lalala. Hindi dito. Ano nagpapita na? Kung ganito, sila dito. Wala, kalaki-laki eh. Ganda-ganda eh, tinutol mo. Pwede maitanin mo.
Nagtanim sa Antiligaya guys ng ganyan, naghi sa bahay. Baliktad naman ang tanim. Ilang buwan niya lang inaantay, sabi niya, ba't daw hindi nag-ano sa ringit? Oh, hindi mo namamatay noon. Yung pala nag-ugat na sa may taas. Baliktad pa lang pang pagkatanim. Manggal. Buti hindi kamuti yung nag-ano ante. Ha? Binunga na. Ito ang sira na. Yan o, kasi may mga batik-batik na siya. Bunggis Kung na patuloy yun. mong ganyan, di pwede. Hindi ganun din. Parang tagambutong dulo. Yung bago kasi yun. Ang mga madali kasing ano, napapansin ko na sa kanya. Napapansin ko sa kanya. Madaling dapuan ng fungus yung mga itong mga bagong sibol. Kaya pag ano, pag tag-ulan, dapat tinatanggal talaga yung mga ano, mga bagong saringit. Ano pang magbunga ay? Hindi naman siya hindi naman bubunga yung mga yan. Hindi, pag ano talaga, pag fruiting season, yung mga supling-supling na lumalabas, tinatanggal talaga yon para yung ano, vitamins, sustansya doon lang sa bunga. Saka ka lang magpa-supling pag ano na, tapos na ang kanyang panahon. Let's go! Gabi na! So, sunod na naman ulit guys. Kay ano, gabi na. Nakalahati naman na namin tong ano, isang side. Daming ano guys oh. Log ng pato. Sarap buhay. Paduyan-duyan lang. Yan, kape-kape. Kape-kape slide. Like, bago tayo kukuwi. Nalakad pa tayo eh. Wala kaming service ngayon guys. Lakad kami. Exercise. Saan yung kape? Dito sa bag. Yung buhok. Nagtatangaran. Kape ate ni Risa. Ayoko. Bakit? Hindi ako makatulog mamaya. Malamig. Ayaw mo. Kape. Ayaw mo. Umaga lang ako nagkakape. Magalang. Basta na ate. Nagaputian yung ano. Organic oh. Ito naman guys. Yung sa palayan. Hindi naman kailangan ikalat agad. Kasi hindi pa naman tag-ulan. Parang bagong ani ah. Kaya nga parang mga palay o kinaban. Siyempre hindi naman kaya ni Kuya Ulan yan. Kaya hanap kami ng ano, mauupahan. 200 kaban yan eh. Tapos yung sa dragon fruit, ito 100 na yan. Pag nandito ako, namimiss ko si mama eh. Kape ma. Kape ka naman. Wala na. Nagpawis sa atin mo ka. Ay, dubli ka. Antay, amoy nga kita. Nakabang siya, hindi katabihan ng kilsana eh. Kalayo yung kan. Nagalinis lang ako. Higda mo man lang. Lagot kante. Gamit to. Hindi ka tabihan ng kilsana eh, mamayang gabi. Hindi man kami nagkatabi. Warla na kayo? Mes. Hindi man kami nagkatabi. Magkaway na kayo? Hindi. Ayaw ko na. Wala no. Kahit magkalabit siya no? Bahala siya Kalabitin mo rin eh magkalabit. pag nagkalabit. Kalabitan Matayo kayo. ka man guys. Kamo.
Hindi pala, ginakalabit dahil ginapa ko siya. Kuya Ulan, kape! Pagdating siya yun. Ay, kakape na pala siya sa baba. Wala nang labing-labing. Bigyan mong tinapay si Papa mo doon. Tayo guys, napagod kami maglagay ng takay may basang. Nagbang si takay. Kape po tayo mga ka-dragon. Maganda na naman yan. Panugasan yan. Sarap. Hindi ka man napagod eh. Nagputol ako. Tandang peraso. 3 puno. Yan, shout out pala kay kay Sir Nald de la Rosa. Hello po. Nald de la Rosa. Ayan, shout out din po pala kay Nanay Laurina Valdez from California. Hello po. Yan, shout out din po kay Romel Sagaysay from Cayman Island. Hello, kamusta po, sir? Lalaki, nakabaliktad talaga yung sombrero. Kasi hindi ako makakita eh. Yan, shout out din po sa Hermosa family, June Lily from Florida, USA. Hello po, ingat po dyan sa USA. Hello po. Ingat po kayo dyan. Yan. Shout out din po kay Rolly Rose Cruz from Canada. Ingat po kayo dyan sa Canada. Hello po, shout out. Wala akong may shout out. Shout out sa asawa kong Richie. Shout out din po kay Sir Jefferson Folido from Calgary, Canada. Hello po sa ating mga masusugid na viewers sa taga Canada. Thank you po. Thank you so much po. At shout out din po sa Lim and Beltihar family from Bellingham, Washington. Hello po. Ingat po dyan sa Washington. Kay Rowisa Tatoy from Vancouver, Canada. Hello, ang daming taga Canada nating mga viewers dyan. Salamat po ng madami. Gigil. Lalo pang magdami. Ayan, kay Ma'am Tessie Balanciano. Hello po, from Canada rin po siya. Thank you po. Ayan, ingat po kayo dyan sa Canada. Guys, uwi na kami. Gabi na. Wala pa. Baka may kapre. Salubungin kami ng kapre dyan sa forestry. Naku, may magtakbo ka din mamaya. Kanya-kanya takbo mamaya ha. Andin? Bala, ano ba yun? Kanina din pagpunta natin. Hindi na hintay ko mag-ano. Ay, natabunan ng poste. Alam nyo guys, mayroon akong ikikwento lang, baga. Hindi masaya kung kasama natin. Itong dinadaanan namin na to, ng mga kabataan namin. Wala, matanda ka na. Ay, grabe talaga nito nung kabataan natin, no? Kahit tawag dito kahit tanghalang tapat, ay natatakot talaga kami dito kasi nga madilim. Kasi dati guys, dito ano nga yung nangyari dyan dahil kante? Hindi pa sen? Ha? Ano nga mayroon dyan sa malaking akasya? Ay! Wala ka daw! Aso kasi, ano nga inantay yung wala pa simula Wala pa nga, nag-intro pa nga lang ako magkwento mag-challenge. Kaya anti-passing pa talaga gitanong mo hindi lang galing mo. Yung butol, yung pinutol, kinapchap yun di bante. Dito yun guys, sa may kaya takot na takot kasi kami dito guys yung malaking puno guys na yan. Mga balanggot niya, balasan niya. Dalawa na iwan. Saan tinigaya? Nagtagkor na yung kamay niya sa bukid pa. Wala kayo dyan! Wala, sa likod niya.
Lalo ko ah. Doon kaya nilagay yung pasong yun sa kubo dati. Di ba may baho tayo dun sa may kalsada yun? Oo. Sikon yun? Sinta? Hindi, si Ruling yun. Ah, siya ba yun? Wow! Yan, dito na tayo sa kalsada. Ay, nakahinga na naman yun. Yan guys, hanggang dito na lang po ang aming vlog. Thank you so much po. God bless po sa inyo lahat.